Part 2 guys, part 2. Ano ako. Ikaw ni Idan, oy. Idan, o rin yan. Uy, Idan, o rin Idan. Na. O rin niya Idan. Uy. Ano eh? Ikaw na yung bits na. Ay. Titiyan kahit dutungin, titiyan natin yung bayapas na sarapan. Oo, alam yan. Balahas ka Panganay yan. natin, panita. Alam mo. Stick na lang bits mo yung mga diretsyo na nila. Ikaw mo na. Yun na. Ito Idan. Idan mo ka rin Idan. Ay, ta. O yan din, o kanya din. Ah. O yan. Nestor. Nestor tayo. Tayo Nestor. Tayo. Rebel Nestor. Ano ni Nestor? Oh. Tayo Nestor. Tayo tong. Tayo. Ay, ako naman. Tayo. Yan ano nga. Kamuha na kaya. O, ayan na. O, pantak na ako ni bits mo. Yun na. Pantak mo na lang. Sige na. Alam mo yun. Tawa na yan. Yan. Ito. Yan. Masasimula ko dito. Ano eh? Panyoblida ka na yung Jonah. Baka may anak. Yung Jonah, panyoblida ka niya. Baka may anak. Yung Jonah. Ah. Lord. Ay, ba na ito, magpali na kandan mo. Ano daw pagkanda rin. Oh. So guys, ayun, tapos na kami sa aming warm-up exercises. So we'll proceed na for our digital therapy. So mahirap itong i-digital, ay nalalayo na ito. So may panga, medyo stiff yung mga muscle niya. So guys, so ngayon po ay October 15. Yan, payday. Payday ng mga Kristiyanas, katapusan. Ingat po tayo, ayan, payday po. Spend our money wisely, yan. So yung mga Kristiyanas katapusan, payday. Wala pa rin dito. Bawal na. Buwan na. Kaya maglinis mo lang sa cemetery kanina. Bakit? Ako mo maglinis. Anong pwede na? Mata. Ito.